Wow, ang haba-haba ng Hong Kong. Building pala, hindi Hong Kong. Ayan. Kung makikita nyo, grabe ang taas. Ayan. Pwede ko nang makuha yung car. Teka. Hindi ko makuha. Isa pa. Teka, kukuha ko ng isa. Ayun. Bakit hindi ko makuha? Ito isa. Ito, aka na. Ganyan. Ano kaya pwede kong kunin? Oops. Hindi ka. Wala ya kayo. Ito na lang yung 203 kukunin ko. Wow. Ito pala sa labas ng ano namin. Ayan. Sa kabila may swimming pool. Pero gusto ko talagang manguha ng sasakyan. Teka nga. Wait. Manguha ng ano, sasakyan. Dadaling ko na sa Pinas. Yan, nilaki ko na. Ayaw talaga makuha eh. Ayaw niyang magpakuha.